Pagdating namin sa beach resort kung saan gaganapin ang photoshoot ay agad akong lumapit kay Renz na agad na lumaki ang ngiti sa lobby nang makita ko. Buti naman at dumating ka, dumiretso ka na doon sa restroom para magbihis. Hoy, ikaw bakla, bakit sa dinami-rami ng pwede mong papuntahin sa akin ay yung pervert na photographer pang yun, ha? Sermon ko na agad na namewang sa harap niya. What? Paano mo naman nasabi na pervert si Marnel? Dahil ang bastos niyang tumingin sa katawan ko, pakiramdam ko ay hinuhubaran niya na ako sa klase ng tinging binibigay niya. Oh my God, malamang nagandahan lang si Marnel sa katawan mo, naiinggit lang yun sa'yo. Dahil impossible naman na pag nasaan ka ng isang bading, my God, nakakaloka ka, Alora. What do you mean? Sinasabi mo bang bading ang lalaking yun? Yes, he's a gay, pabulong nitong sagot habang tumatawa. Tinatago niya lang ang pagkabading niya dahil papatayin siya ng daddy niya kapag nalaman na gay siya, so shut up ka na lang, Alora, ang mas mabuti pa ay magbihis ka na doon para masimulan na ang photoshoot. Napaawang naman ang lobby ko at bamaling ng tingin sa pwesto ni Marnel na ngayon ay nakaupo sa di kalayuan habang inaayos ang camera, kung titingnan ay talagang lalaking-lalaki ito dahil sa kilos at pananalita. Pero hindi ko alam na sa likod ng gwapo nitong anyo ay may kababalaghan palang itinatago. Naiiling akong pumasok sa restroom at sinuot ang black swimsuit bago muling lumabas. Agad na lumapit sa akin si Renz at pinagmasdan ang katawan ko habang nakakunot ang noo. Bakit? Parang may something talaga sa'yo, Alora, bakit parang tumataba ka ng konti, yung tiyan mo ay hindi na kasing nipis tulad ng dati, parang nagkakalaman ng konti, sabihin mo nga, nagpapataba ka ba? Oh my gosh, are you pregnant? Will you shut up? Palagi mo na lang napapansin ang katawan ko. Wala namang pinagbago. At isa pa hindi ako buntis. Gumamit na ako ng pregnancy test kahapon, and the results is negative, I'm not pregnant. Para naman itong nakahinga ng maluwang sa sagot ko. Thanks good, I thought you're pregnant, huwag ka munang magbubuntis, Alora. Dahil baka ikaw ang mapili ng company ng isang sikat na clothing line para sa isang fashion show na gaganapin sa New York, bukas na ang resulta ng kanilang mga napili na modelo, kaya ipagdarasal ko na sana ay mapili ka. I raised my eyebrows, masyado kang excited, ang mas mabuti pa ay umpisahan na natin ang photoshoot para makauwi na ako, dahil parang inaantok pa ako, tamad kong sabi na kinasimangot ni Renz. Hayes, kaya ka tumataba tulog ka ng tulog, para kang buntis. Inirapan ko lang siya at naglakad palapit kay Marnel na pinupunasan ang camera. Excuse me, Marnel, are you gay or not? Napaangat ng tingin sa akin si Marnel kasabay ng pag-awang ng lobby nito at agad na nagpalingalinga sa paligid bago sumenya sa akin na huwag akong maingay. Oh, so, isa siyang tunay na bakla, huwag kang ang maingay, baka may makarinig sa'yo. Sohi ni Marnel na nakuha pang umirap sa akin bago tumayo, let's get started, simulan na natin ang photoshoot dahil baka maghintay ang jowa ko, may date pa kami mamaya. Naiiling akong napasunod dito, walang duda, bading nga siya. Pagkatapos ng photoshoot ay kanya-kanya na kaming sakay sa kotse. Hindi ko mapigilan ang mapahawak sa sarili kong ulo nang makaramdam ng pagkahilo. Pansin ko nitong mga nakaraang araw ang palagi kong pagkahilo, pero saglit at nawawala din agad. Nakakapagtaka, may sakit kaya ako? I think kailangan ko nang magpa-check up sa doktor dahil baka may sakit na pala ako nang hindi ko alam. Mabilis kong pinatakbo ang kotse paalis ng resort. Pagka-uwi ko ay agad na bumungad sa akin si Steven na nakaupo sa sofa at agad itong napatingin sa relo bago muling tumingin sa akin ng seryoso. Where have you been? Bakit ginabi ka ng uwi? He asked me with his serious tone. Kailangan pa bang itanong yan? Alam mo naman kung anong klase ang trabaho ko. I'm a model, Steven, sagot ko at inalapag ang aking sling bag sa kabilang sofa bago sumandal ng upo. Bakit hindi mo sinasagot ang mga tawag ko sa'yo? At sinong kasama mong lalaki kanina? Sinong lalaki? May kasama ba akong lalaki kanina? Mirasol told me, nakita ka daw niya kanina na may kasamang lalaki sa kotse mo. Who's that? Oh, so magkasama pala kayo ng slot na yun. Ano, binuntis mo ba? Nasarapan ka ba sa kanya?
Napatampal si Steven sa sariling mukha at napabuga sa hangin bago inis na tumayo sa harap ko. Huwag mong ibahin ang usapan, Alora, I'm serious, sinong lalaking kasama mo kanina, at bakit hindi mo sinasagot ang mga tawag at text ko sa'yo? He's my photographer, Steven, and he's a gay, at hindi ko nasagot ang tawag mo dahil naka-silent sa loob ng bag ang cellphone ko, at hindi ko naman alam na tumawag ka. Pag-ulit kong sagot sa mataas na boses at pinukul siya ng masamang tingin. Natigilan naman si Steven at maya-maya ay napahinga ng malalim bago naupo sa tabi ko at niyapos ang dalawang braso sa baywang ko. I'm sorry, I didn't know, I'm just jealous, akala ko ay lalaki talaga ang kasama mo, I'm sorry, hon. Malambing niyang sabi at hinalik-halikan ang naka-expose kong balikat. Napasimangot ako at inis na binaklas ang kanyang braso sa baywang ko bago tumayo. Don't kiss me, Steven, doon ka sa Mirasol mo, inis kong sabi, at akmang aalis na para pumasok sa kwarto nang bigla niyang pigilan ang braso ko. Bakit mo ba ako palagi nalang pinagtutulakan sa ibang babae? Tanong niya sa mahinang boses na kinatahimik ko. You didn't know that it hurts me, Alora, mula pa kahapon. Hindi mo alam kung gaano kasakit ang bawat pagtataboy mo sakin, bawat bigkas mo ng salita para ipagtulakan ako sa iba, alam mo namang ikaw lang ang mahal ko, ikaw lang babaeng gusto ko, kaya nga ikaw ang pinakasalan ko. Ramdam ko ang hinanakit sa bawat bigkas niya ng salita. This is it, kasalanan ko na naman, hindi agad ako nakasagot, hanggang sa naramdaman ko na lang ang unti-unti niyang pagbitaw sa kamay ko. Parang may kumurot sa puso ko nang hindi na siya nagsalita pa, at walang lingun-lingun na naglakad para pumasok sa kwarto. Balak ko pa naman sanang mag-sorry dahil sa mga sinabi ko kahapon, pero ngayon ay parang mas lalong nadagdagan ang pagtatampo niya, at ako na naman ang dahilan, I always hurt him. Hindi na ako nakatiis pa at patakbong lumapit sa kanya at mahigpit siyang niyakap mula sa likuran na kinahinto niya sa akmang pagpasok sa pinto. Ramdam ko na para siyang natuod sa yakap ko. I'm sorry for hurting you, hindi ko sinasadya, mahina kong sambit at isinandal ang ulo sa kanyang malapad na likod. Natahimik si Steven ng ilang segundo, maya-maya ay hinawakan niya ang braso ko at unti-unting binaklas sa kanyang baywang. Nang humarap siya sa akin ay may munting ngiti na sa kanyang labi na para bang pinipigilan niya lang lumabas. It's okay. I understand, alam mo naman kung gaano kita kamahal, kaya isang sorry mo lang ay okay na sakin, kontento na ako, hinaplos niya ang mukha ko bago hinawakan ang kamay ko at dinala ako papasok ng kitchen. Pagkapasok namin ng kitchen ay agad na napaawang ang lobby ko sa bumungad sa akin. May naka-arrange na table na may mga pagkain sa ibabaw, and with romantic candle lights pa, at hindi lang yun. Dahil may banner pang nakasabit sa loob ng kitchen na ang nakasulat ay Happy First Month Seri. Hindi ko alam na isang buwan na pala kaming kasal, I forgot. Ikaw ba ang nag-ayos ng lahat ng ito? Hindi makapaniwala kong tanong, sa pagkakaalam ko ay NGSB si Steven, kaya inaasahan ko na hindi siya marunong gumawa ng romantikong pakulo tulad nito. Medyo corny, pero yes, ako ang nag-arrange ng lahat ng ito, maaga akong umuwi kanina. Sagot ni Steven na ipinaghila ko ng upuan. Pagkaupo ko ay agad siyang pumwesto sa likod ko. Ipikit mo ang iyong mga mata saglit, please. Kahit nagtataka ay agad kong sinunod ang kanyang sinabi at pinaikit ang mga mata. Maya-maya ay naramdaman ko na lang na parang may malamig na bagay na lamapat sa leeg ko. Ngayon, buksan mo ang iyong mga mata. Muli kong iminulat ang aking mga mata at tumingin sa aking leeg. At ganun na lang ang pag-awang ng lobby ko nang makita kung anong nasa leeg ko. A beautiful necklace with a heart-shaped pendant, sa gitna ng heart pendant ay may maliit na diamond na kumikinang. Happy month Seri, mahal ko, muling sabi ni Steven at hinalikan ako sa noo bago naupo sa kabilang upuan. It's beautiful, I like it, namamangha kong sambit at napahaplos sa necklace na nasa aking leeg. I'm happy that you like it. Nabili ko yan last year sa Europe, at ikaw agad ang pumasok sa isip ko nang makita ko ang pendant. Bakit, may ibig sabihin ba itong pendant? Tanong ko habang may ngiti sa lobby at hawak ang pendant ng necklace. Oo, napa-o ang lobby ko, and what's the meaning?
Saglit siyang napatitig sa akin bago nagsalita. That heart pendant was me, my heart, and you are the diamond. Sagot niya habang nakatitig sa mata ko. Sa gitna ng puso ko ay ikaw lang tanging nag-iisang nakapasok. Alora, tulad ng necklace na yan, ay tanging isang diamond lang ang nakalagay. Ang ibig sabihin, ikaw lang babaeng mamahal dyan ko habang buhay. That's the meaning of that necklace. Unti-unting nawala ang ngiti sa labi ko sa narinig. Kasabay ng pagkawala nito ay ang malakas na pagtibok ng puso ko, at ang sunod-sunod kong pagsinok. Hey, are you okay? Natatarantang tanong ni Steven nang makita ang sunod-sunod kong pagsinok. Napatayo siya at mabilis na hinawakan ng isang basong tubig bago binigay sa akin. Uminom ka para matigil ang pagsinok mo. Masama ba ang pakiramdam mo? Nag-aalala niyang tanong na panay-hagod sa likod ko. Diretso kong inubos ng inom ang isang basong tubig at sunod-sunod na napailing. I'm okay, Steven, go back to your set, malakas kong sabi at napabuga sa hangin. May sakit siguro ako sa puso, I think kailangan ko na talagang magpa-check up sa doktor bukas. Tulala akong lumabas ng hospital at pumasok sa loob ng aking kotse, halos manginig ang kamay ko habang hawak ang ultrasound result. Hindi ako makapaniwala dito, talagang buntis ako. Makikita sa ultrasound ang imahe ng isang maliit na fetus. The doctor said that I'm 3 weeks pregnant, at minsan daw talaga ay hindi gumagana ang pregnancy test kapag mga weeks pa lang, kaya siguro nag-negative ang pregnancy test na ginamit ko nung isang araw. Napapitlag ako sa gulat nang biglang tumunog ang cellphone ko. Renz calling. Renz, napatawag ka, my gosh. Alora, I have a good news for you. Ikaw ang napili nilang model para sa fashion show next week. My gosh, I can't believe this. Alora, sabi ko na nga ba't ikaw ang makukuha? I'm happy, and after that, I'll quit. Tanging lumabas sa bibig ko bago diretsyong pinatay ang cellphone at hindi na hinintay pang makasagot si Renz. I think heto na yun, ito na ang kinakatakutan ko, at nangyari na, ito na ang katapusan ng career ko. Halo-halong emotion ang nararamdaman ko ngayon, takot, lungkot at saya. Natatakot ako sa kung ano na ang mangyayari sa akin kapag nag-quit na ako sa trabaho ko. Nalulungkot ako dahil kahit anong isipin ko ay mapupunta sa pagkukwit ang gagawin ko. Hindi na ako pwedeng rumampa bilang modelo. Dahil habang tumatagal ay lumalaki ang tiyan ko, at sa kabilang banda ng puso ko ay may saya akong naramdaman lalo na kapag napapatingin ako sa imahe ng fetus na nasa ultrasound. Pinatakbo ko ang kotse paalis ng hospital. Pagdating sa hotel ni Steven ay agad akong bumaba ng sasakyan habang hawak ang ultrasound result. Alam kong magiging masaya ang makong na yun kapag nalaman niyang buntis ako. I'm sure tatalon yun sa tuwa. Hindi ko mapigilan ang mapangiti habang naglalakad sa lobby ng hotel. Ngayon pa lang ay nai-imagine ko na ang reaksyon ni Steven. Pagdating ko sa pinto ng kanyang opisina ay nagpakawala muna ako ng buntong hininga bago hinawakan ang doorknob at dahan-daang binuksan ang pinto. Nakangiti akong sumilip sa loob para makita kung ano na ba ang ginagawa ni Steven. Pero ang ngiti ko ay biglang naglaho at agad na napahigpit ang hawak ko sa doorknob nang makita kung ano ang nangyayari sa loob. Si Mirasol na nakayapos ang braso sa leeg ni Steven at naghahalikan silang dalawa habang nakatayo malapit sa table. Hindi lang yun dahil nakahubad pa ng damit si Mirasol at tanging maliit na panty na lang ang natira sa katawan. Ramdam ko ang panginginig ng kamay ko na agad nang nabitiwan ang hawak na doorknob at napaatras, kasabay ng pag-atras ko ay ang paghapdi ng mga mata ko. Mabilis akong lumabas ng hotel at hindi ko na namalayan ang pagkahulog ng ultrasound result mula sa kamay ko. Hindi ko alam kung saan ba ako dapat pumunta. Basta namalayan ko na lang na huminto ang minamaneho kong kotse malapit sa park. Napayuko ako sa manibela at inis na pinaghampas ito. Hindi ko maintindihan, pero sa kabilang banda ng puso ko ay parang may karayom na tumusok dito, ang hapdi, ramdam ko ang sakit. Bakit ganito? Nasasaktan ako sa aking nakita, naiiyak ako, kahit anong pigil kong huwag lumabas ang luha sa mga mata ko ay hindi ko mapigil at sige pa rin ang paglabas nito. Akala ko hindi ako masasaktan kapag pumatol siya sa ibang babae, pero ngayon ay parang pinagsaksak ang puso ko sa sobrang sakit. This is all my fault. Pinagtulakan ko siya sa iba kahit ayaw niya,
at ngayon ay sinunod na niya ang sinabi ko at ako naman ang nasaktan. Pero bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa kung kailan nalaman ko ng buntis ako? It hurts. Sa pagkatulala ko sa loob ng kotse ay namalayan ko na lang na madilim na pala sa labas, at wala na ang kaninang mga tao sa park, nakabuhay na lahat ng mga street lights. Nang mapatingin ako sa aking pambisig na relo ay 7 PM na. Inayos ko muna ang mukha ko at pinunasan ang mga lumabas na luha bago pinatakbo ang kotse pauwi. Pagkapasok ko ng pinto ay sakto namang paglabas ni Steven mula sa kwarto na parang kakatapos lang magbihis, at tingin ko ay kakauwi lang din. Agad na lumapad ang ngiti niya nang makita ko. "Hi, my lovely wife." Nakangiti siyang lumapit sa akin at akmang hahalikan ako sa pisngi pero mabilis akong umiwas. "I'm tired," walang buhay kong sambit bago pumasok ng kwarto. Ramdam ko ang pagsunod niya sa aking likuran, dumiretso agad ako sa kama at nahiga bago nagtaklob ng kumot. Hindi ako pwedeng umiyak sa harap niya. Ayokong makita niya ang pagpatak ng luha sa mga mata ko. "I have a good news for you, hon," rinig kong sabi niya kasabay ng paglundo ng kama at yakap ng braso niya sa akin. Hindi ako sumagot hanggang sa muli siyang nagsalita. "Bukas ay lilipat na tayo sa bahay na nabili ko. I'm sure magugustuhan mo yun kapag nakita mo, dahil malapit yun sa beach, at tanaw na tanaw mula sa bintana ang dagat na humahampas sa puting buhangin." Ramdam ko ang unti-unti niyang paghila ng kumot na kinabalikwas ko ng bangon. "Ayoko, pagod na ako sa iyo, Steven." Agad na bumalatay ang pagtataka, gulat at pangamba sa kanyang mukha dahil sa pagsigaw ko. "Hey, what's wrong?" Natatawa niyang tanong, yung klase ng tawa na may pagtataka. "Maghiwalay na tayo, Steven, hindi ko na kaya pang pakisamahan ka. Ayoko sa tulad mo," muli kong sigaw habang nakatingin sa kanya. Agad na nagsalubong ang mga kilay ni Steven, binalot ng pagtataka at pangamba ang kanyang gwapong mukha. "What? Why? Is there something wrong? May nagawa ba akong mali?" tanong niya, at akmang hahaplay siya ng mukha ko pero agad kong tinabig ang kanyang kamay. Hindi ko mapigilan ang pagak na matawa sa kanyang tanong, talagang nagmamaang-maangan pa. "Yan na lang palagi ang tinatanong mo, kung may nagawa ka bang mali. Ngayon, sasagutin kita, Steven." "Oo, may nagawa kang mali. Marami." Muli kong sigaw na kinapiyok ng boses ko. Kasabay ng pagpiyok ng boses ko ay pagpatak ng luha sa mata ko, kaya agad akong bumaba ng kama. Hindi pa ako nakakalapit sa pinto nang maramdaman ko na lang ang pagyapos ng mga braso sa aking baywang mula sa aking likuran. "Don't go, please. Okay naman tayo kahapon, di ba? Pero bakit ka nagkakaganyan ngayon? Sabihin mo kung anong nagawa kong mali, itatama ko, ipapaliwanag ko." Pinilit kong alisin ang kanyang brasong nakayap sa akin, pero mas lalo niya lang hinigpitan ang pagyakap na para bang wala siyang balak na pakawalan ako. "Bitiwan mo ako, Steven." "No, I don't want to let you go. Sabihin mo muna kung anong kasalanan ko para maipaliwanag ko." Mahina ang sambit na puno ng diin at isiniksik ang mukha sa leeg ko. Saglit akong napipikit para pigilan ang pagpatak ng luha ko. Bakit hindi na lang kasi siya umamin na may nangyari sa kanilang dalawa ni Mirasol? Akala niya siguro hindi ko alam. "Una, pinagsamantalahan mo ako. Panimula ko sa naiiyak na boses. Pangalawa, pinilit mo akong pakasalan ka. Kahit ayoko, tuluyan na akong napaiyak. At ang pangatlo ay dahil nabitin ang sasabihin ko at napakagat sa gilid ng aking lobby. Hindi ko kayang sabihin. Ang una ay dahil ayokong mawala ka sa akin," agad na sagot ni Steven. "Ang pangalawa ay dahil mahal kita kaya kita pinakasalan." "Ngayon, anong pangatlo?" Pansin ko na parang pumiyok na rin ang kanyang boses. He started crying. "Ang pangatlo ay dahil nagtaksil ka at pumatol sa Mirasol na yun sana ang gusto kong isiga. Kaso hindi ko kayang sabihin, kaya iba ang lumabas sa bibig ko. It's because I hate you. Dapat sa simula pa lang ay hindi mo na ako pinakasalan, di sana hindi tayo aabot sa ganito." Pagod na ako, Steven, pagod na pagod, nanginginig kong sigaw. Kasabay nito ang sunod-sunod na pagpatak ng luha sa mga mata ko. It hurts. Ramdam ko ang unti-unting pagbitaw ng kanyang mga brasong nakayakap sa akin.
Ikaw pa talaga ang napagod, hindi makapaniwala niyang sambit, kasabay nito ay ang pagpatak ng likido papunta sa leeg ko, his tears, ramdam ko ang pagkabasa ng balikat ko gawa ng kanyang luha. Tuluyan na niya akong binitiwan mula sa kanyang mahigpit na pagkakayakap. Oo, pagod na ako sa kakulaitan mo, pagod na akong pakisamahan ka, pagod na akong makita ka, pagod na ako. Steven, ang mas mabuti pa siguro ay maghiwalay na tayo para matapos na ang kahibangan na ito, muli kong sigaw at humarap sa kanya. Kasabay ng pagharap ko ay ang mabilis niyang pagtalikod sa akin, he tried to hide his falling tears, kitang-kita ko ang pamumula ng mga mata niya na puno ng luha bago siya tumalikod. Nasasaktan ako dahil sinaktan ko na naman siya pero tuwing naiisip ko ang naabutan ko kanina sa kanyang opisina, ay mas lalo akong nasasaktan. He cheated on me, at ngayon ay nasasaktan ako. Kasalanan ko dahil pinagtulakan ko siya sa iba, pero hindi ko akalain na masasaktan ako ng ganito. Hindi ko na hinintay pang muli siyang sumagot at mabilis kong dinampot ang susi ng kotse bago tumakbo palabas ng kanyang suite. Pagdating ko sa parking lot ay agad akong sumakay sa kotse, pero pagkasakay ko pa lang ay ang malakas na kalampag sa bintana ang narinig ko. Bumalik ka, lumabas ka. Hindi mo ako pwedeng iwanan na lang ng basta-basta, Alora, hindi ako papayag, kalampag ni Steven na pilit na binubuksan ang nakalock na bintana ng kotse ko. No, ayoko na, naiinis na ako sa'yo, you're a cheater, I hate you, pabalik kong sigaw, hindi ko alam kung narinig niya ba o hindi, dahil nasa loob ako at nasa labas siya. At sa hindi ko inaasahan ay ganun na lang ang paglaki ng mga mata ko sa gulat NLNG bigla niyang sinuntok ng malakas ang bintana ng kotse ko, dahilan para mabasag ito. You're mine, hindi ako papayag na mawala ka, akin ka lang, muli niyang sinuntok ang bintana at parang baliwala na sa kanya ang pagdugo ng kanyang kamao, hanggang sa lumaki ang pagkabasag sa bintana. Para naman akong nataranta nang makitang ipapasok na niya ang kanyang kamay sa basag na bintana ng kotse para buksan ang pinto. Kaya bago pa niya tuluyang maipasok ang kanyang kamay ay mabilis ko nang pinaandar ang kotse at pinatakbo. Mula sa side mirror ng aking kotse ay kitang-kita ko pa ang pagtakbo niya papasok sa kanyang kotse, at tingin ko ay hahabulin ako. Nang marating ko ang highway ay kitang-kita ko sa side mirror ang pagbuntot ng kanyang sasakyan. Mas binilisan ko pa ang pagpatakbo ng kotse, pero kung gaano kabilis ang pagpatakbo ko ay ganun din kabilis ang kanya, kulang na lang ay paliparin niya ang kanyang sasakyan. Buti na lang at hindi traffic, para tuloy kaming nagkakarera sa gitna ng highway. Alora, ihinto mo yan, mag-usap tayo, sigaw ni Steven mula bintana ng kanyang kotse, na ngayon ay pumantay na sa kotse ko. I opened my window, no, I hate you. Pabalik kong sigaw na kinelang niya. Please, ihinto mo na yan, put your seatbelt, baka kung ano pang mangyari sa'yo. Alora, please, stop your car. Hindi ko na pinansin pa ang pagsigaw niya at nag-focus na lang ako sa pagmamaneho. Nang makita ko ang delivery truck ay agad ko itong inuhan at sakto naman na may paliko na kalsada. Kaya mabilis kong niliko ang sa kabilang highway ang kotse at mas lalong binilisan ang pagmamaneho. Nang muli akong mapatingin sa side mirror ay hindi ko na nakita pa ang pagbuntot ng kotse ni Steven, para akong nakahinga ng maluwang. Ngayon ay hindi ko na alam kung saan na ba ako dapat pumunta. Agad kong hinagilap ang cellphone ko sa loob ng kotse para sana tawagan si Renz at sabihin na doon muna ako makituloy sa kanya ngayong gabi, pero wala akong mahagilap na cellphone, at nang mapatingin ako sa unahan ko ay ganun na lang paglaki ng mga mata ko nang makita ang malaking truck na papasalubong sa akin. Sa pagkataranta ko ay bigla ko na lang kinabig ang manibela pakaliwa para sana makaiwas sa malaking truck, ngunit hindi ko inaasahan na dahil sa pagkabig ko sa manibela ay siya namang pagbangga ng sasakyan ko sa isang poste ng kuryente, ramdam ko ang malakas na paguntog ng ulo ko sa manibela ng kotse, at ang pagtulo ng likido mula sa aking noo bago ako tuluyang nawalan ng malay.